Hello everyone! So ganito rin ba yung naranasan ninyo sa paglilink ng bank account gamit ang ating Facebook application para magkaroon ng payout account sa ating Facebook page? Ilang beses na akong nag-try mag-link ng bank account pero ganito yung lumalabas. Paulit-ulit lang kahit anong gawin ko gamit ang aking BPI account. Then nung ayaw ng bank account ko, trinay ko rin ang aking PayPal account. So guys, kung makikita nyo, ganyan lang, paulit-ulit lang, tapos naglo-loading, nag-e-error, ganun lang yung nangyayari. So at first guys, akala ko may problema lang dito sa step 5, nag-e-error lang si Facebook, pero inaraw-araw ko siyang gawin, pero ganyan din talaga yung nangyayari. So bawat pag-link ko ng bank account at PayPal, yun lang ang notification ni Facebook. So guys, mas nauna ko pang ang ayusin yung tax information ko o yung W-8 Ben kesa sa pag-link ng bank account or PayPal account dito sa aking Facebook Reel na na-share ko rin dito sa Facebook Reels kung paano i-set up. So guys, disclaimer lang, hindi po ako expert sa mga ganitong tutorial. So itong sineshare ko sa inyo is based lang sa aking experience. Ang sana makatulong sa inyo. So aside sa pag-link ng bank account or PayPal account, naging problema ko rin guys dahil naging in-review ako for monetization kay Ads on Reel kahit na eligible naman ako dati. And yung last problem ko dito is kahit na in-review ako or eligible ako for monetization sa Ads on Reel, hindi pa rin ako eligible for monetization dito sa in-stream ads for on-demand or sa iba pang mga tools for monetization. Hindi lang sa dahil hindi ko pa nare-reach yung criteria but may policy issues ako about limited originality of content. So guys, andito ako ngayon sa aking creator studio and under monetization, andito ako sa policy issues. So ayun nga guys, makikita nyo naman pending monetization sa Ads on Reel and nag-submit na ako ng appeal sa Facebook para sa aking limited originality of content. So ayan nga guys yung nakalagay sa recent violations. So makikita nyo naman dito sa monetization tools guys, naka-green pa rin siya. And pwedeng-pwede pa rin maglagay si Facebook ng ads sa ating reels kahit na in-review ang ating monetization. So guys, kung mapapansin nyo dito sa my home, under monetization, yung action required niya is naka-blank lang. And yung part na yan is yan yung pinaka-importanting part kasi dyan natin mamaya isi-set up yung ating payout account. But first, bumalik muna tayo sa ating Facebook application, sa ating page. So andito na tayo guys, hanapin lang natin yung help and support. Pag-click nyo ng help and support, hanapin yung support inbox. Then pumunta lang tayo dyan sa support inbox. So ayan nga guys, ang dami kong notifications. So guys, dito ko nakita na ang dami ko palang nagawang violation. Kaya pala naging in-review ako for monetization sa aking ads on Reel and sa ibang tools for monetization. So guys, ang ginawa ko, inayos ko lahat ng violations. Ni-remove ko lahat ng video na may violations. So guys, natakot akong ma-demonetize. Kaya ang ginawa ko, nag-remove na lang talaga ako ng mga video kaysa naman ma-re-strict ako kasi may option dito na pwede mo namang i-appeal ang iyong violations. Pero pag hindi in-accept ni Facebook ang iyong appeal, pwede kang ma-re-strict or ma-delete yung account mo. So guys, kahit na nakakapanghinayang dahil umabot na rin ng 1,000 views yung aking video, kahit na original yon, tapos pag inapil ko, mawawala ng sounds. So ang pangit naman panoodin, kaya dinilit ko na lang. Nakakapanghinayang man, pero mas nakakapanghinayang pa rin if nawala yung monetization mo sa iyong Facebook Reels. So after ko guys, i-remove lahat ng videos ko nung umaga, ang pagdating ng hapon, ng pag-check ko sa aking creator studio or meta, so it's all worth it guys kasi pag-check ko naman is approved na dito kung makikita nyo dyan sa baba ng profile ko. Pero yung other tools for monetization, ganyan pa rin, may policy issues pa rin siya. So yung na-approve na guys, nag-focus na akong mag-upload ng aking Facebook Reels. Pero naging maingat na ako sa paglalagay ng background music. So guys, ang ginagamit ko na lang is nagvo-voice over na lang ako or yung sa music library ng Facebook Reels. So after kay Meta guys, nag-switch back ako kay Creator Studio and kung makikita nyo dito sa my action required is meron na siyang output. So yan guys, clinic ko lang yung finish setup. Napunta ako dito guys. So guys, clinic ko lang yung setup payout account. Then guys, ito yung lumabas, earn money on Meta. Then clinic ko lang yung next. Then ayan nga guys, finil upan ko lang yung page 1 to 5.
So, lahat ng kailangan ni Facebook, fill upan nyo lang guys ng tama and yung totoo. Then yan guys, pag na-fill upan mo lang, click next lang naman and mapupunta ka na sa ibang page. And yun nga guys, hindi ko na ipapakita yung mga information. Pero ang nilink ko is yung PayPal account ko dahil ayaw talaga ng BPI account. Pero guys, may napanood ako kay YouTube na pwede daw gamitin ang ating Union Bank. Pero dahil nga wala ako nun, PayPal account na lang yung ginamit ko dahil connected naman ang aking PayPal account sa aking GCash. Kaya mabilis ko lang rin siyang ma-withdraw. And pag okay na lahat guys, bumalik ka lang sa iyong Creator Studio and automatically makikita mo na yung PayPal account mo is nakalagay na doon sa iyong payment method. So ayun nga guys, after one day, nag-check ako ulit ng aking studio dito sa my view page eligibility and nakita ko na all good na lahat. Although hindi ko pa nare-reach lahat ng criteria, but at least wala akong policy issues sa aking Facebook page. So ayan na nga guys, ayan, ang nakalagay na is criteria not met, hindi na siya policy issues. So yun lang guys, sana may natutunan kayo. Thank you for watching.